kabila. Isa pa dito. Kapag kayo. Sino pa? Sister. Ikararag na lagi ito'y offering. Yes. Dahil ka, Diyos mo na, dahil ginagaw ako, magtuloy. Yung daway kung may sakraan ako, Bisaya. It is our desire to come here in your house, to worship you, to bless you, Father God, and for us to be fed by your word. Before we go, we ask your forgiveness. We acknowledge that we are dust. We shortcomings every now and then. We thank you, Father God, that you are loving and ever willing to forgive us of our shortcomings. Yes. Father, I commit this day that you would prepare our hearts for your word, and not only be fed by your words, but we came here for your blessing. Yes. Kanawang Apo Diyos, and itong honor kami, Apo Diyos. Yes. Bumaba ka, Apo nga ngayon, iti bendisyon mo, babaon iti aramaton, Apo nga, at ipon mo ang mangiwanwan iti sa Apo. Kas na iti bendisyon, Apo nga kami.
ako, ibasit na offering nito pa. Alam na ito'y ako sagot kung pakaidayawam, bendisyonan ko, at adupay ko mga karagwat ni may salakan. At tuloy na ito'y nga fellowship rin, dahil nga lugar ako. Salamat ako Diyos, iti panangilukat mo, iti dahil nga balay. Patuloy ka ako Diyos, na bendisyonan. Pusot, ayat, dahil iti kain ko'y ako, nausahan niya ako for your glory. Yaman kami ako, insuro na kami ako Diyos to give, because you gave Jesus for us. And comparing it, it's just little that we give you, but we give it willingly. Salamat pa rin God. In Jesus' name. Amen. Amen. Praise the Lord. Pero nagtutuloy tayo nga tayo kiniapo Diyos, wabanti pa nagkanta tayo, ay abak ni Sister Wilma, kini Sister Martin. Amen. Kaya